good day this is teacher rowan i'll be your guide in exploring google apps for education for teaching and learning in google for education teachers can connect and collaborate easily while staying on task it gives teachers the freedom to spend more time personalizing the learning experience and less time managing it students can learn essential skills such as 21st century problem solving which they can use it in their future careers. As such, the accessibility features will also help and assist every learner to do their best work. Google offers different useful applications that we can use to connect education to technology. This will help our teachers as a 21st century educators to innovate and find ways on how to make teaching and learning more exciting, engaging, effective, and flexible to the demands of the society. Let's re-explore the education experience by discovering new angles to create collaborate, and communicate as one. Para sa bata, para sa bayan, at para sa guro. Ang pagkatuto, wag gawing komplikado. Sulong edukalidad! Magandang araw, Sir Wilber po, at your service. Narito ang itulay upang gabayan ka sa inyong pag-aaral upang lubos na maunawaan ang iba't ibang paksa o subject. Ang itulay ay isang free online tutorial class na pinangungunahan ng ICTS Educational Technology Unit sa pamumuno ni Undersecretary Alain Delby Pasqua. Ang programang ito ay hindi lamang para sa mga bata, kundi ito rin ay magsisilbing gabay sa mga magulang at mga guro kung paano nila ituturo o gagabayan sa bawat asignatura ang kanilang mga anak o mga estudyante. Sa kasalukuyan, ang self-learning module mula sa regyon ng Calabarzon at kilala sa tawag na pivot ang ginagamit sa ating itulay e online class. Kaya ano pang hinihintay ninyo? Ihanda na ang inyong mga ballpen o lapis, papel o kwaderno at samahan kaming itulay ang pagkatuto para sa bawat batang Pilipino. Sama-sama tayong magtutulungan para malampasan ang mga hamon sa panahong ito. Halina't matuto kasama ang inyong online tutor sa oras na ito. Sa lahat ng mga mag-aaral na nanonood ngayon saan mang sulok ng Pilipinas, ako si Teacher Mai ang gagabay sa inyong paglalakbay sa pagtuklas ng mga bagong kaalaman sa edukasyong pangtahanan at pangkabuhayan sa ika-anim na baytang. Nung nakaraang uh, lesson natin... <laughs> hindi ako nakapag-tutor kasi nga, di ba, nagkaroon ng bagyo dito sa Davao City. Pero ngayon, nandito ako at babati muna ako sa mga nag-shoutout dito. So, magandang umaga kina Gabriel, kila Mylene, Briggs, Maria, Akisha. So, si Akisha nagbigay nung nakaraan ng output niya sa ating lesson. Si Janet from Tagum, si Rika, si Megan, si Ariel, si Janine, si Maribig at marami pang iba. Nung nakaraang topic natin, pinag-aralan natin ano nga ba ang kahalagahan ng food preservation. Alam ko, nakakain na kayo ng minatamis na saging. Ano pa ba? Daing. Kumakain din ba kayo ng tuyo? Alam ko yon. So ngayon, pag-aaralan natin ano nga ba ang mga kagamitan na dapat natin gamitin kung magsasagawa tayo ng food preservation. Sabi nga ni Akisha, opo, nakakain na daw sila. So, sigurado ako, lahat kayo nakapag-almusal na. So, tuloy na natin ang ating lesson. Ngayon, ipapakita ng ating director ang ating slide. So, itong lesson natin ngayon, karugtong ito nung nakaraan. Hello, Ma'am April! Ma'am Jade, good morning po! <laughs> so, tuloy natin ang ating lesson. So, ang ating module na gamit ngayon ay ito. Ang ating lesson ay mula pa rin sa ating MEL or Most Essential Learning Competencies na tungkol sa food preservation tulad ng drying, pagpapatuyo, pag-aasin, i-freeze natin yung pagkain at yung iba processing. At ngayon, ang tatalakayin natin ay tungkol sa mga kagamitan na dapat nating gamitin kung tayo ay magsasagawa ng food preservation. Ayan, tuloy natin. Ganon pa rin ang gamit nating module ay mula sa Davao City. Pero alam ko, teka, basahin ko muna yung komente, Gabriel. Para po humaba ang lifespan ng pagkain. Tama ka, Gabriel. Para nga mas mapahaba natin ang buhay ng pagkain natin. So ngayon, magkakaroon muna tayo ng review. Ano nga ba, ano nga ba ang mga dahilan bakit natin pre-preserve ang isang pagkain? Una, food preservation is important because it helps minimize the spoilage. Mababawasan ang pagkapanis. It helps maintain an adequate supply out of season's food. So, ibig sabihin kung kulang yung supply ng pagkain, mas mapapahaba pa natin kasi mas maiimbak natin ng matagal. And of course, it helps maintain the flavor and appearance. So, yung lasa ng pagkain, mas mapre-preserve natin yun. Kaya gawa ang food preservation. Okay, tuloy natin. And ito pa, mahalaga kasi of course ito, ito yung mga paraan ng food preservation. Una, drying. Yung pagpapatuyo ng pagka, ng isang pagkain o isang bagay tulad nitong ul, nung daing, di ba? Pinapatuyo, yung iba pinauusukan, ganun. So bakit pinapatuyo? Siyempre, para hindi ano, kumbaga hindi siya amagin, ganun 'yon. At yung isa is, ayan, inaalis niya yung moisture. Yung moisture kasi, yun yung isang dahilan kaya inaamag yung isang pagkain. So, meron tayong nakakain na ba kayo ng dried mangoes? 'Di ba? Meron dried mangoes, uh, dried pineapple. So, pinapatayo 'yun para mas ma-preserve tapos 'di ba kung ipapadala natin, pwedeng ganun. And of course, salting. So, yung pag-aasin. Alam na alam natin to dahil karaniwan natin to makikita sa pagdadaing. So, isa rin yung paraan ng ating food preservation. And then, isa pa. Yung mga delata, tulad ng sardinas, corn tuna, preservation din ang tawag dyan. O, oh, tama si Akisha. Opo daw, yes. Bati muna ako kay Marie Joy mula sa Tarangani. Hi! Tuloy natin ang ating lesson. Ito, nakakain na ba kayo ng tinapa? Hindi iba yung tinapa na delata, yung tinapa tuyo, sorry. Tuyo o tinapa, yung isang tinapa inaano siya, pinaparaan siya sa smoking o yung pinapaasukan, pinapausukan. So alam niyo masarap yung tinapa na daing. Hmm. Tuloy natin. <laughs> And yung tapa, yan. Yung iba naman, ito ang pinaka-common ngayon. Yung pinaka-common, pag meron tayong fridge o refrigerator, ito ang pinaka-basic na ginagawa natin para ma-preserve ang isang karne. Saan natin nilalagay? Sa isang freezer. So, freezing. It is a melting, it is a method of chilling food at least zero Fahrenheit. So, nilalagay natin sa freezer para hindi siyempre masira ang karne at pwede pa natin lutuin sa mga susunod na araw. Ayan, so, alam ko na natatandaan nyo ang iba't ibang paraan ng food preservation. Ito pa, yung sugar preservation tulad ng mga jam, strawberry jam, guava jam, ibang klasing jam, iba't ibang klasing jam. So ginagawa rin 'yan para mas mapahaba ang buhay ng isang pagkain o isang prutas. O isinasagawa din yung sugar pre preservation kapag medyo sobrang hinog na yung isang prutas, mas maganda siya gawing jam. Ayan. At yung isa is pickling. O yung ginagawa nating Hi, Gabriel. Hi daw, tutor. Dimple. Okay. So, yung tikling, kumakain ba kayo ng atsara? Masarap ipartner ang atsara sa mga lechon, lechong manok, lechong baboy, at kung ano-ano pa. O kaya mga prito. So, isinasagawa ang tikling, isa rin yung paraan ng food preservation, kung saan nilalagyan ito ng tubig, asin, at suka. Tapos, nilalagyan din nila ng konting asukal para mas manamis-namis. So, ito, ah, uh, sandali lang. Teka. Um, Mag-change muna ako ng slide, ha? Magre-request muna ako sa ating director. Okay, director. Mag-change po muna ako saglit ng isang slide. Saglit lang mga anak. So, kumusta ang inyong araw? Alam ko na marami kayo. So, teka. Si Akisha, nung nakaraan, nag-share siya ng kanyang, uh, ng kanyang output na makikita natin kung saan gumawa, gumamit siya ng isang uh, recyclable materials tulad ng mga wrappers, pwede daw din yung gawin pang kabuhayan na pwede niyang ibenta bilang isang bilang isang ano souvenir. Okay, share screen ako ulit. Okay, ituloy natin. Sandali lang po at parang meron akong technical issues here. <laughs> Okay, tuloy lang natin. So, mhm. Mm um, ano-ano pa ba? Babasahin ko sa comment section kung ano yung mga Teka, saglit lang at parang iba na slide na nakinabuksan. Pero don't worry, itutuloy natin to. Excited po lagi akong naghihintay. Thank you, Gabriel. Sandali lang mga anak ha, kasi syempre, medyo na ano yung computer ko. <laughs> Hanapin muna natin ang ating lesson. Kasi, yun, ito nga pala. Nagdouble doble kasi yung paso, pero don't worry. So ano ha, mga anak, mga anakshis, I'm so excited na i-share nyo sa ating page ang inyong gagawing food preservation. Alam ko, marunong kayo niyan. So magpatulong kayo kinamami nyo, kinadi, at kung sino ba yung marunong sa inyo para i eh, mag-assist sa inyo sa ating food preservation. Sandali lang mga anak at pubuksan ko itong ating slide. Teka, saan ba yun napunta? Mm -hmm. Ayun, umakyat pala. Saglit <laughs> na. Ayan. Okay. So sa ating director, share, -share ko po ulit ang ating slides. Mm hmm. Taglit lang po. Ay, nako. Tingin, tingin muna tayo. Habang nag-open ako ng ating slides, babati muna ako sa ating mga mag-aaral na nanonood ngayon. Teka, check ko muna. Hello po, Fran uh, si Francinda from Nueva Ecija. Hi, Francine. Good morning. Tuloy muna natin ito at nasaan na kayong aking slide? Nagtatago. Parang ayaw magpakita. <laughs> okay. Tuloy natin. Mm -hmm. Ayan. At i-share ko muna ito sa ating director. Teka. Ayan. Share screen. And, mm, ayan. Para makita nyo kung ano itsura ng aking laptop. Ayan, shinare ko na. <laughs> At it ano ko na to? PowerPoint view. Ayan. Kasi ginagawa natin ito dahil sa ating susunod na, na aralin, pag-aaralan natin ang about ICT. So, yun ang ating mga gagawin sa susunod. Okay. Dito na tayo. Yan. Hindi ko yata na din. Tiloy natin dito. Okay. Ay! Nasilip na. <laughs> sige na lang. Bonus na yan. <laughs> okay. Shift muna natin. Nakita na lang ating mga mag-aaral ang sagot sa ating lesson. Pero sige lang. Huwag mag-alala dahil gagawin natin bonus yan. <laughs> okay. Sa ating director, sir, paki out muna sa aking screen itong ating slide at nagkaroon na tayo ng bonus sa ating mga mag-aaral. Nakita na nila ang ating mga sagot. Okay, stop natin. Ayan. <laughs> Tuloy na natin. mhm -hmm. Teka, nagtago yung mouse ko. Saan ko napunta yung mouse ko? Nagtatago. Ayaw mapakita. Lagi na lang nagtatago. <laughs> Ayun. Ayan. Tuloy na natin. Ayun, nakita ko na. Sige. Are you ready? <laughs> Tuloy na natin ito. So, meron ako mga kagamitan na ipapakita sa inyo. Ang aalamin nyo lamang ay kung ano ba ang pangalan nito. Ito. Ito na pala yung tanong. Identify the following pictures. Type your answer in our comment section kung ano nga bang kagamitan yun. Okay. Ready na ba kayo? Alam kong handa na kayo. <laughs> Tuloy natin. Ito. Ano kaya yan? Brush ba yan? Scale? Measuring cup? Spoon? O timer? Three seconds. One, two, three. Basa-basa tayo ng sagot. Si Dimple lang nagsagot, sabi, sabi, sabi ni Dimple, opo do tutor. Anong sagot niyo dito? Ano kaya ito? Timbangan ba to? Sabi ni Hyacinth, timer. Sabi ni Ashley, scale. Let's check your answer. The correct answer is timer. Timer yan, iniikot yung ganun. Mm. Na, tama si Dimple. Tama ka, Dimple. Tuloy natin. Ito, ano kaya to? Brush, scale, measuring cup, spoon, o timer? One, two, three. Hintay ako ng sagot. Sabi ni Josh, timer. Ah, late yung sagot ni Josh. Tingnan natin, ano sagot ninyo ngayon? Spoon, sabi ni Akisha, pa shout out po sabi ni Hurt Civil. Si Hi. Ano ah, kaya tamang sagot dito? Ayun, spoon. Syempre kailangan natin ng spoon pag maghahalo tayo ng ating mga gagawing pagkain. Brush daw. Hindi <laughs> yan brush anak. That is spoon. Pwede ring sandok. Tuloy natin. Ayan. Ayan. Alam ko, kilala nyo yan. One, Two, three. Hintay ako na sagot. Babasahin ko dito. New comment tayo. Teka, wala pa nakasagot ng bago. Ano kaya ito? Hintayin natin. Sabi ni yun, sabi, ang bilis ni Akisha makasagot. Scale, tama ka, Akisha. That is, scale o? Timbangan. O oh, sabi ni Francine, okay, scale, tama kayo. Magaling. Ito, ano kaya ito? Mm -hmm. Basahin niyo po ang school namin. Pa-shout out po. Hindi ko nabasa yung school mo, Hurt. Paki-ano nga, paki-post para mabasa ko. Okay, sagot muna tayo. Ta sagot ni Marcella, brush. Tama ka, Marcella. Tuloy natin. Ito. Ano naman kaya ito? Ay, lumagpas. Sige na lang. That is measuring cup. So, syempre, pag gagawa tayo ng isang food preservation, kailangan natin ng na saktong sukat ng ating mga ingredients. Tuloy natin at ito. Ito na ang mga kagamitan na dapat nating gamitin sa pagsasagawa ng food preservation. Una ay mga kutsara o pwede rin nating sandok. Wooden spoons are used for stirring and packing while while slotted spoons are for lifting. So meron tayong iba't ibang uri ng sandok o kutsara. Yung iba, parang salaan, yung may butas-butas, ginagamit natin yun kapag ini-stray natin yung isang bagay o prutas o gulay o ano pa. Yung kahoy naman, para naman yun sa panghalo. Sunod is, of course, alam nyo to. Tandaan, paggagamit ng ganito mga bagay, kailangan magpa-assist kina mama, papa, ate, kuya, tito, tita, lolo, lola dahil nakakasugat. Ito ay mga kutsilyo at filler. So, a set of useful knives include a paring knife, a sharp chopping knife, and a vegetable peeler. Bakit kailangan natin ng peeler? Kasi yung pag may peeler tayo, mas maiiwasan yung pagkasugat natin. Mas madali din magtalop ng mga gulay at prutas. May butas gamit niyan for decantation. Yes, heard. Ang galing. You're so participative. Tuloy natin. And of course, ito brush. Alam nyo ba na ang brush hindi lang ginagamit sa pintura? Ginagamit din ito pag nagba barbecue tayo. Ayun. Telly Marie, watching from Calamba, Laguna. Paes Elementary School, grade 6. Mm. So yung brush, hindi lang. Meron kasi ibang klaseng brush yung parang silikon. Ginagamit yun sa pagkain. They are used to wash food to be canned. So pag may meron na tayong mga bagay ba ipipikil natin tulad ng tulad ng uh, cucumber. So brush natin 'yon para malinis ng maayos. Para hindi rin siya masira. <laughs> Francine Nicole, napanood ko po kayo sa Dep and TV channel. <laughs> thank you. Okay, so ito ay isang ano kaya to? Pot. Pwedeng kaldero, kawali. Yan saucepan. Ayun, kawali. This is needed to heat the food. Siyempre, may mga iba kasing proseso tulad ng pagmamatamis. Kailangan natin siyempre lutuin yung prutas at yung asukal. At gagamit tayo ng saucepan. Sabi na, Kisha, lutuan po. Yes, tama ka anak. Tuloy natin. Ito. Alam niyo nung maliit pa ako, feeling ko pag naglalaro ako ng sundalo-sundalo, ginagawa kong sombrero yan. <laughs> so yan ang tinatawag nating colander or strainer o salaan. It is used for draining fruits or vegetables after washing. So, pagkatapos natin hugasan, dapat nila isinasala muna natin, pinapatuyo, inaalis yung tubig, para syempre, pag-preserve na natin yung isang pagkain, ay hindi na ito masira. Jamie Barnola, watching from, ano to, in National High School, Bulacan. Uy, maabot pala tayo sa buong Pilipinas. Tuloy natin. <laughs> At of course, ito ay measuring cup. So yung measuring cup, they are used to measure dry and liquid. Glass naman gagamitin natin, yung measuring cup na glass. So meron siyang iba't-ibang size. Bakit kaya kailangan natin ng na measuring... Ayun, sa spaghetti po. <laughs> Favorite ko rin yung spaghetti, siya. So measuring cup, kasi pag nagagawa tayo ng isang nagluluto tayo ng isang pagkain, cupcakes, cakes, o kung ano-ano pa, kailangan natin ng measuring cup. Siyempre, tama dapat ang sukat ng mga ingredients. Yun. So, yan ang mga kagamitan na dapat natin gamitin sa food preservation. Ito. So, akala ko dati itong tong pang tinapay lang. Hindi pala. Pwede itong gamitin sa iba't-ibang bagay. Tong. They are used to eliminate canning leads from warm water and placing the leads onto crumb jars. Kasi syempre, pag gagawa tayo ng i-preserve -pre natin, lalo na pag sa uh, sala yung bote, kailangan hindi contaminated ng ating mga kamay. Kasi nga, pag contaminated, may bacteria, masisira yung ginagawa nating food preservation. Gagamit tayo ni Tong Tong, iipitin natin takip, lalagay natin dun sa lid. Para malaman po natin ang tamang tansya, tama ka, dun yun sa ating measuring cup. Yun, tuloy natin. So, yung tong, ginagamit din natin. And of course, ito yung kanina, yung napagkamala nating timbangan, pero hindi pala yung timbangan, ito ay isang timer. Saan nga ba natin ginagamit ang timer? Ang timer ay, balik natin, it is used to measure processing time accurately. So, i-greet din natin si Glenn Galliadora Jr. from Doro Luman Central Elementary School, Araca, North Cotabato. Hi! Tuloy natin. So, ang timer, kaila, ginagamit natin yan. Kasi di ba pa nagpre-preserve tayo ng isang pagkain, meron siyang dapat lang na oras. Pag sumobra, masisira. Pag kinulang, masisira din. Kaya kailangan natin ng timer. Teka, tuloy natin. Mm -hmm. At ang sunod ay timbangan. Ang timbangan, ginagamit natin, it is used to weigh, okay, it is used to measure food by weight. It should have 10 kilogram food capacity. So, pag tayo, kailangan yung mga pinapreserve pre nating food, dapat din natin itimbang para alam din natin ang ilang ingredients din ang dapat natin ilagay. Teka. Sa pagluluto po, para malaman kung tama po yung luto. Tama si Akisha, sagot ni Francine. Basa muna tayo ng inyong mga suggestion, di ba ganyan sa klase? Nag-interact tayo. Para malaman kung ilang kilo po yung food. Tama si Francine para malaman kung luto na ang pagkain sa timer natin yon. Okay, tuloy natin. And of course, maliban sa timbangan, gumagamit din tayo ng, ano yan? Imbudo. O yung tinatawag natin funnel. Jar funnel. Kasi syempre, pag hindi tayo gumamit ng jar funnel, matatapon yung mga nilalagay natin sa isang lalagyan. So, para sure siya na ilalagay natin na maayos sa isang lalagyan, gagamit tayo ng Jar funnel. Imbudo, sabi ni Telly Marie. Tama ka, anak. Wasto ang iyong sagot. Jar funnel yan. And of course, ito. Spatula. Sabi nga, di ba, si Spongebob hindi nakakaluto ng kanyang Krabby Patty Burger pag walang spatula. <laughs> so, so, itong spatula, yung plastic spatula, ginagamit natin, it is used to run down sides of filled jars to release air. Bubbles without damaging the jar. It is made of plastic. So yung, okay, sabi na aki siya, panghalo. Okay, Ashley Nicole Margaso, good afternoon po. Watching from Diego Silang, San Roque Elementary School, Davao City. Hi, spatula. So yung spatula, ginagamit natin yan, di ba, pag naglagay na tayo sa jar. Bawal kasi yung may mga bubbles. Pag may bubbles kasi, ang tendency, masisira din yung food. So iipitin natin ng ganun-ganun sa jar. So yan yung pang ano natin, yung pang pit, pit natin do sa loob para mawala yung hangin, tapos isi-sealed natin. Ayan. And, of course, ito. Meron din tayong tinatawag na jar lifter. Siyempre, pag in kasi natin yung mga, yung mga ginawa nating food preservation na nasa bote, ilalagay natin yan, parang ilalagay natin sa isang kaldero, paiinitan, gano'n, para mawala yung bacteria. Hindi naman natin pwedeng hawakan ng kamay yun. Siyempre, mapapaso tayo. Kaya kailangan natin ng jar lifter. It is used to take away jars from the canner. The wood coat the, with protect, uh, protects user's arms from warmth and the plastic coating prevents jars from slipping. So itong kulay pula dyan, yan yung plastic para hindi dumulas yung, ano, yung ating jar. And of course, ito yung sinasabi ko. Dito natin ilalagay yung ating ginawang food preservation na nasa bote o nasa lata. Yan yung parang kumbaga sterilizer, pressure canner. So it is used, uh it is used to can acid food. It can be purchased with weigh or dial ga gauges available in many sizes. Yan. So subukan na subukin na natin ang inyong kaalaman. Tandaan, finding the proper tools for maintaining meals will be sim will be simple when when the exceptional classifications are understood the tools in food preservation are much the same as the tools in a standard kitchen while preparing meals. Mahalaga. Okay, teka. Sagot ni Telly para daw maiwasang mapaso ang ating kamay. Tama. Rastro ang sagot, anak. Okay. Bakit kailangan nating matutunan to? Siyempre, lumalaki na kayo. Kailangan din makatulong tayo sa bahay. Kina mami, kina daddy. Hindi na tayo aasak kaila mami na maghanda ng pagkain. Tsaka isa pa, pag marunong tayo ng pres food preservation, pwede nating pagkakitaan. Kaya, para maisagawa ito ng maayos, kailangan natin na alam natin ang mga materyales o mga kagamitan sa pagsasagawa nito. Tuloy natin. At susubukin na natin ang inyong kaalaman. Yan. What's more? Ayan. Ihanda na at itype sa ating comment box ang inyong magiging sagot. Identify the following statement. Is it true or false? type your answer in our comment section. Okay, let's go. Ay, lumabas na agad yung sagot. <laughs> Sige na lang. Tongues are used to do away with canning leads from warm water and putting leads. Ang tamang sagot ay true. Okay, skip na lang natin ito. <laughs> and of course, ayan. Pressure cooker is used. Of course, ang tamang sagot ay false. Mm. Huwag na natin ko kontrahin dahil hindi ko na-edit ang ating animation. <laughs> Sige, tuloy natin. At ang timer daw ay ginagamit sa pag-process time accurately. Ang tamang sagot ay true. <laughs> tuloy natin dahil mayroon pa tayong susunod na sagot. Hmm. Hindi ko muna kayo pahihirapan ngayon dahil love ko kayong lahat. <laughs> At ang jelly bag naman ay ginagamit pang strain ng juice to soften the fruit pulp. So, true ang ating sagot. At of course, sa number five, a jar lifter is used to remove jars from the canner. So, true ang ating sagot. Mm -hmm. Tuloy na natin. So, yan mga anak, she's, i-follow natin ang ating page, ang www.facebook.com slash itulay ang EPP6. So, Laha, alam ko, si Aki, alam niyo si Aki, siya, siya ang laging may sinesend sa akin ng mga output. So, I am, <laughs> alam na po namin ang lahat ng tamang sagot, ma'am. Oo nga, Jamie. na wrong si teacher. <laughs> Hindi ko na-edit ang aking animation, but don't worry, dahil tiwala naman ako na may natutunan kayo sa ating aralin sa araw na ito. So, ina-expect ko ha, magbibideo kayo kung paano nyo isasagawa ang ating food preservation at isend dito sa ating Facebook page para ma-upload ko sa inyo ha, sa inyong mga sa aking Facebook page at syempre may share nyo sa inyong mga Facebook. Tapos, at magpatulong kina mami at daddy, tito, tita, ate, kuya, isali na rin sila sa inyong gagawing vlog kung paano magsagawa ng food preservation. Ma'am, nakita ko na po ang answer key. Sige lang. Okay lang yan. Dahil sa susunod, hindi nyo na makikita ang answer key. <laughs> okay, so, alam ko na may natutunan kayo sa ating araling ngayon. Ating isum up ang ating tinalakay ng araw na ito. Tinalakay natin noong nakaraan ang iba't ibang klase ng food preservation at ngayon, uh, ating pinag-aralan ang iba't ibang kagamitan sa pagsasagawa ng food preservation. Dahil dyan, shout out muna ako kay Dimple, kay Francine, kay Gabriel, at of course, mga anak, she's magpapasalamat ako sa inyong lahat dahil nakapasok ang ating EPP6 sa top 3 na most viewed ng ating itulay. E so, maraming maraming salamat sa inyong lahat at dahil dyan, hihintayin ko ang inyong mga vlog ng food preservation. So, hanggang sa muli nating pagkikita, paalam! Sigurado ako na marami ka na namang natutuhan sa ating itulay e tutorial session ngayong araw. Tandaan, ito ay hindi lamang para sa ating mga mag-aaral kundi pati rin sa ating mga minamahal na guro at mga magulang na kaagapay natin para maituloy ang pagkatuto sa kabila ng nararanasang pandemya. Patuloy ding sumubaybay sa DepEd TV para sa mga araling ginawang video episodes. Mapapanood ito mula Lunes hanggang Sabado, alas 7 ng umaga hanggang alas 7 ng gabi sa inyong mga telebisyon. Abangan sa lunes mula alauna ng tanghali ang iba pang aralin sa ating e Itulay Free Online Tutorial Session sa Science. I-like and subscribe at manatiling nakasubaybay sa ating e Itulay Tutorial Session sa DepEd EdTech Unit FB page at Educational Technology Unit channel sa YouTube at sa DepEd Tayo at DepEd Philippines social media accounts. Paalam! Hello, Serene. <laughs>